Hello, what's up mga bay? Good morning. Magandang hapon din sa Pinas. Sa ngayon, wala tayong duty kasi Friday off natin dito. Wala tayong magawa kundi mag-video lang. Tapos may challenge ako mga bay. Pag aabot tayo ng 1,000 subscribers, mamimigay tayo ng bigas para sa nasalanta ng Taal Volcano Eruption. Yung isang challenge yun mga bay. Pag aabot ng 1,000 subscribers ang channel ko, mamimigay ako ng bigas sa It's a challenge ko. Pag aabot ng 1,000, mamimigay tayo ng bigas para sa mga victim ng Taal Volcano. Para makatulong din tayo at saka aabot tayo ng 1,000 subscribers para mas marami pa tayong matutulungan pag na aprobahan natin yung channel natin ng mga tayo. So, ngayon, off natin, wala tayong magawa. Sana makalabas tayo para paggawa tayo ng bagong video. Ito na lang mga bay. Yan lang, 1,000 subscribers plus to bigas. Yan lang mga bay. Kapalit ay bigas para sa mga victim ng Taal Volcano. Okay mga bay. Abangan nyo lang. Sana abot tayo ng 1,000 subscribers. Okay mga bay.